Aba, bakit ba parang pagod at pawis si Dong Bisaya? Kaya para malaman, panoorin nyo ang video na ito. Aba, makikita nyo kung gaano siya kasipag, kaya tara! At ito na nga, tapos na tayong maglinis, kaya ipapakita ko na sa inyo after maglinis ni Dong Bisaya. O diba, nakita nyo naman kanina kung gaano kagulo at kadumi. Ang importante na bawasan natin kahit konti. Ayan, masarap na matulog at syempre mahimbing na sa pagtulog talaga. Tagal-tagal ding hindi nalinisan, siguro mga isang buwan. Talaga ang feeling pagramdam mong alam mong malinis at syempre masarap umupo at humiga. Ito na nga siguro ang chance na para maglinis ng bahay kasi nga everyday off ko. Aba, gumagala si Dong Bisaya, hindi nakakapaglinis ng bahay. Kaya nga't ito't sinulit ko na talaga kasi syempre sa susunod gagala na naman si Dong Bisaya. O siya, hanggang dito na lang. Kaya salamat, bye-bye!